Ano yan, Teddy? Dito. Akin na.
ng isang matatag na puno. Isang ating pinanggalingan, di pareho sa pagtubo. Maaring ika'y isang dahon masila, ako na may dahon nalalantana. Pareho tayong mahulog sa lupa, kaibigan, huwag ikaw bahala. Dahil nang mabigyan ng buhay, buhay ng dahon ay nagkakulay. Kung may lungkot na may ligaya, buhay ng dawi di isa. May lungkot ka sa iyong mga mata, kung may hirap ka nadarama, kung ang naging pag-ibig mo'y hindi tunay pala, isipin mo rin sa sanga may bunga. Dahil nang mabigyan ng buhay, buhay ng dahon ay nagkakulay. Kung may lungkot ka may ligaya, buhay ng daw ay di isa. May lungkot ka sa iyong mga mata,
Deng, tawagan mo si Lolo tsaka si Lola, kain na tayo. Kailangan mo, ay kataro ko tabangan. Ba, siyempre ba yung kayo no? Una. Yan ang kami itong atuyo. Ito ang odwa. Yummy. Ba, bisa ko.